boardwalk. Mag-burn kayo ng calories dito, lakad-lakad or mag-bike. Malinaw, pwede ka maligo, pwede ka mag-swim kasi may nakikita nga kami mga nag-swim. So, ayan na, bandaron, dire-diretso yung mga resorts, yung mga papuntang Cloud9. Dito sa right side naman yung mga residential area. Yung tumalon. Ang dami rin tumatalon dito kanina. Kasi safe naman dahil hindi mabato. Explore lang natin ang beach ng General Luna. Ito yung mga beach na katapat ng mga resorts. So, mag-walking tour lang tayo ngayon sa beach. Makikita ninyo may mga lumot kapag low tide. Sobrang low tide ngayon, sunset. Pero grabe, nagniningning pa rin sa puti yung buhangin. Pwede ka rito mag-swim kung may tubig. Pero since wala, lakad tayo dun. Lakad-lakad lang tayo, guys. See ya! Bye! Cloud9. Low tide na tayo, guys. Ayan o. Pwede kayong mag-tricycle or pwede kayong mag-motor. Kagaya ng ginawa namin na nagrenta lang kami ng motor for 24 hours, 350. So kung mag-tricycle kayo, minimum is 20 pesos per person per ride dito sa General Luna. So pwede kayong mag-swim. Of course, pwede kayong mag-surf kasi yun naman talaga ang purpose dito. And kanya-kanyang hanap na ng surfing instructor dun sa labas. Akit tayo sa waves. Ayan. Ayan o. Oh. Dito tayo ngayon sa malapit sa Cloud9. Ito yung area na meron ng mga nagsusurf kasi few meters or away lang or few minute walk yung Cloud9 dito. So, marami ng mga resorts dito. Ang parang mga villas na Bali-inspired resorts. Malapit sa beach and then maganda yung view mo. Ito, wala! Ayan. So, nag-check out lang kami ng few resorts na may restaurants para makakain na rin. Konting snacks lang kasi talagang mahal dito, guys. Pricey talaga. So yung kinain namin nachos lang and fruit shake, 350 pesos na. Ang konti pa ng serving at hindi pa kasarapan. So lang. Sa Catangnan Bridge. Malapit lang from Cloud9, siguro less than 10 minutes, mga 5 to 7 minutes. Kung mabilis kayo, 5 minutes lang. May mga nakadak na boat and then ang peaceful dito, guys. Perfect lang kayo mag-picnic, public beach, tapos pwede mong isda, may bridge pa. O saan pa kayo? Ang daming mapupuntahan talaga dito. Yun lang sa ngayon, discover pa tayo. See you later, bye! Ngayon sa Catangnan Beach. This is the perfect spot for sunset viewing kasi yung Catangnan Bridge, yan yung pinakamagandang vantage point. So ang ganda pa ng sunset dito, orange and medyo nagpipinkish, nagpo-purplish. So that's why this is called the Sunset Bridge. Since malapit na dun sa bridge, nasa paanan lang ito ng bridge, perfect din dito mag-spend ng sunset. Dahil maganda rin yung beach dito, calm, dahil may mga mangrove na humaharang sa waves, and then white sand, then of course, fine white sand. Napakalinaw pa ng tubig. Medyo may mga konting lumut-lumot din, pero sobrang konti lang.
Yung quality ng beach dito, pang resort, pero public beach lang, na pwede kang tumigil, mag-stop over, magpahinga, and maglublob kung willing kang mabasa. Gagawin dito dahil bukod sa mag-swim, mag-aura-aura, nakapag-cruising ka pa, napaka-relaxing. And kasi hindi naman ninyo makikita yung bakawan kung nandun lang kayo. Rock pools. Nandito na tayo ngayon sa aming secret spot. May construction lang din natapos. Let's check it out. Nalipot nyo na lahat at marami pa kayong oras na i-spend dito, why not try Caridad Beach dito sa Barangay Caridad? Medyo struggle ang pababa kasi masukal, so ayun yung highway. Mabato lang, pero mapuputi yung mga bato. Ang mahalaga, hindi matalo sa paa. Maraming cliff and maraming mga rock formation. Hindi man ito yung perfect place for swimming kasi mabato nga and malalaki yung alon. Pero good for picnic. Solo ninyo, medyo ingat lang kayo sa pag-trek pababa kasi wala talagang trail. Hey! Hey! Picnic na kami. See ya! Nandito na tayo sa Charan! Paghungawan, Marsh. Hindi natin pwedeng babaan at pwedeng mapag-swimmingan, although fresh water yan. Ang ganda sana, pero yun na nga. Ito ay sanctuary ng mga Philippine crocodiles. So amazing. Pwede kang mag-stop over for a picnic or tamang magpahinga lang. Check out natin. Sa Pacifico Beach. Isang malawak na ocean lang na malabaler. Kasi bigger yung waves niya kumpara dun sa Cloud9. Hindi lang ako masyado sure pero looks like mas malaki dahil mas malawak. Walang mga establishments na pabayaan na, may mga kalat. Yung mga resorts dito parang abandonado na since nag-pandemic and then nasundan pa ng bagyong Odette. Marami ng mga nagsara na or hindi na operational. Bilis lumalim yung tubig. Ayun yung dagat. Ng low tide siguro. Yes. Ayan guys, tingnan ninyo yung buhangin. Ayan, that's what I'm trying to say. Lulubog talaga yung paa ninyo. Malawak na beach area. Maputi ang sand. Walang bato. Walang lumot. Malinis, malinaw ang tubig. Malakas ang alon, mataas. So perfect for surfing and perfect for swimming.
northern part, the tip of Siargao. This is our last destination dahil lalibot na namin lahat almost. Punta tayo ngayon dun sa Taktak Falls. Pwede rin kayong kumontrata ng habal kung meron kayong makikita and pwede rin ng tricycle. In our case, motor huli kami. Burgos.